Hello guys! Siguro nagtaka kayo kung bakit ako nag-video dito sa CR. Sa CR ito guys. Ako'y isang OFW. Naglinis ako ng CR guys. At naisipan kong mag-video. Kaya ito, para sa mga membro ng Porpis dyan na nagrereklamo, gusto kong magbigay ng reaksyon sa kanila. Kaya nakakabanas guys eh. Hoy mga ining, magsitrabaho kayo. Ay nako. Guys, gusto kong magbigay ng konting reaksyon doon sa mga membro ng Porpis. Kiso hindi kasya sa kanila yung 8,000. Kiso gusto nila magpagdagdag pa ng bigay ng gobyerno ng 10,000. 12,000 dahil yung 8,000 hindi kasya. Ano sa palagay nyo guys? Tama ba yan? Namimihasa na kayo. Diyos ko day. Alam nyo guys, ako'y hindi mayaman. Hindi mayaman yung pamilya ko. Membro rin ng Porpis. Yung kamag-anak ko. Yung kapatid ko. Kaya lang sila natutuwa kung anong bigay ng gobyerno, nagpapasalamat. Hindi sila nagrereklamo. Na hindi tulad sa inyo, na reklamo kayo ng reklamo dyan, na dagdagan yung 10,000, gawin yung 12,000, kiso ang 8,000 hindi kasya sa inyo. Isang linggo lang nyo gagastuin yung 8,000. Diyos ko day! Isang linggo lang gagastuin nyo ang 8,000. Ano sa palagay nyo? Mamulubi ang gobyerno sa inyo. Magsikilos kayo. Gusto niyo banatan ko kayo eh. Ako'y nababanas rito. Ako'y naglilinis ng CR at nag-iisip talaga sa inyong mga ginagawang walang kakwinta-kwinta. Dahil reklamo kayo ng reklamo. Iso kulang ang 8,000. Kulang gawin lang 12,000, 10,000. Dahil yung 8,000 isang linggo lang namin gastuin yun. Diyos ko, nako, Diyos ko day. Nako ining, ang laki ng katawan mo ining. Dapat magkayod ka. Hoy, sino bang kasama nyo dyan? Na ang laki-laki ng katawan nyo dyan. Tapos reklamo ng reklamo. Magsikayod kayo. Kahit anong trabaho, maraming marangal na trabaho sa probinsya, sa Pilipinas. Hindi kayo umaasa ng bigay ng gobyerno. Kung may bigay man, dapat pasalamat kayo. Hindi yung magpadagdag pa. Kisukat kulang. Kulang ng isang linggo lang namin gastuin yung 8,000. Diyos ko! Nako, banata na kita dyan. Isang linggo gastuin yung 8,000. Yung kami nagpakakanda, hirap nga rito. Hirap na hirap kami kumita ng pera, makamit man yung pera namin na gusto namin, yung sweldo namin, kinakayod namin. Trabaho kami ng trabaho rito para lang magkaroon ng pera. Kumayod kayo dyan, magtrabaho kayo dyan. Huwag na kayong umasa sa gobyerno na kulang yung 8,000, dagdagan nyo ng 10,000, 12,000. Ay! Nako! Kaya dito ako sa CR guys, nagbibideo. Dahil bilang OFW, trabaho namin ito maglinis ng CR. Hindi namin ikakahiya. Lagi namin sinasabi na nangunguskos ng CR, nandun nga, abroad nga, nangunguskos ng CR. Talagang ginagawa, hindi kay salita. Hindi lang salita guys. Talagang ginagawa namin guys, nangunguskos ng CR. Nagkakayod kami ng CR. Kinukuskus namin yan. Minsan, 5 CR, 4 na CR. Kaya, yung oras namin guys, binabudget namin. Maraming trabaho. Kung may alaga kang bata, sinusundo pa namin sa school. Hinatid pa namin yan sa school. Nagluluto pa kami, namalingki pa kami. Maglilinis ng bahay. Kaya hindi ko ipagkakahiya yung trabaho namin bilang OFW. Kaya kayo dyan,
magsitrabaho rin kayo kasi maraming trabaho doon dyan sa Pilipinas na marangal. Huwag lang kayong umaasa na bigay ng gobyerno. Dahil, tulad ng sinabi ko guys, hindi mayaman yung pamilya namin. Membro rin ng Purpose. Okay? Pero, natutuwa sila kung may bigay man ng gobyerno, nagpasalamat sila. Hindi yung reklamo ng reklamo. Dapat pasalamat kayo dahil binigyan kayo ang tinitingnan ng gobyerno, kayo ang tinitingnan na tulungan. Huwag na kayong mamimihasa. Kaya magsitrabaho kayo dyan. Nako, ining. Nako, kalaki-laki ng katawan mo. Magtrabaho ka dyan. Ako'y nababanas na sa'yo. Reklamo ka ng reklamo, ha? Malapit ka lang dito, binabanatan kita ng walis, Kaya nakakainis. Kainis yung ganyan, guys. Maraming naha-high blood sa inyo. Ito lang, isa rin akong na-high blood.